morning guys, Jojo and Cecil Cooking 101. Minsan pa po tayo po ay magbe-bake ng cake para sa akin pong Unico, hijo. Sapagkat ito po yung pagkakataon na magkaroon nawa tayo ng bonding sa ating pong mga mahal sa buhay, sa ating asawa, sa ating mga anak, sa pamamagitan po ng pagbe-bake. Na kahit hindi tayo masyadong professional sa pagbe-bake, pero gawin natin yung lahat. No? Ngayon po, ipiprepare ko po yung lahat po ng mga gagamitin po natin. No? Ito po yung pagbe-bake po natin ng cake. Actually, bumili lang po ako ng yung mga ready-made na po na nakatimpla na at konting dagdag na lang po yung ating pong lalagay para mas sumarap po yung ating pong cake. At meron po siyang rito, process po kung paano po siya gawin, yung procedure. At the same time, ang binili ko po ay yung ready-made na po siya na ating pong gagawing cake. Actually guys, ito pong binili ko pong ready-made nito, meron na po siya tinatawag na basic direction kung paano po i-prepare yung ating pong cake, no? At the same time ay lalagyan pa rin po natin ng butter para sa ganun gagamitin po natin to sa ating pong pan. Ayan po yung ating pan, gagamitin po natin yan mamaya at doon po natin siya i-bake. At the same time, meron po siyang oil, cooking oil. Ito po yung mimix natin later. At meron po tayong tinatawag po natin na egg para mas lalo po siya sumarap. 3 itlog po ang siyang ating ilalagay. Ayan guys, ready na po siya. At ito po, maglalagay po tayo ng water pang mix po natin mamaya. Susundin ko lang po yung direction na nilagay po niya rito. Okay, mamaya po guys, titignan po natin kung paano po siya i-mix. Later on, makikita po natin to. Babay muna po pansamantala. So ayan guys, hinalo ko na po yung cooking oil at isinta yung 3 itlog. At ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng water, tapos i-mix ko po siya. Later on, makikita po natin kung paano po siya i-mix. Ayan guys, minix ko na po siya. Actually, minix ko na yung 3 itlog. Tapos nilagyan ko siya ng cooking oil at the same time ay nilagyan ko na po ng butter yung fry pan natin, no? Para sa ganun ay ready to bake na siya. At ngayon po ay lalagyan ko po siya. Ito po yung chocolate na mini-melt para ilagay po siya doon sa itaas ng mismo na cake. Mamaya po papakita ko kung paano po siya ilalagay. Actually, mini-melt ko po siya through the hot water, no? Hot water po para matunaw at ilalagay natin siya sa taas. At the same time guys, gusto kong i-experiment. Dagdagan ko siya yung chocolate cake ko. Lalagyan ko siya ng chocolate din na Snickers. Eto guys, yan. Maglalagay tayo. Siguro mga 3 piraso ilalagay natin guys. Para at least kapag nilagay natin, medyo may something naman siya. Kakaibang lasa. No? So guys, mamaya kita-kita tayo. Pagka naluto na siya, i-bake ko siya within 40 to 45 minutes. No? Pagka naluto na, check natin kung paano siya naluto. Tutusok-tusukin natin siya ng toothpick or may mga bagay tayo tutusok. At pagka inangat natin yun at wala na sumama, so means luto na. So guys, see you later. No? Itong Snickers, ikakat-kat ko muna siya. So see you then. So ayun guys, kung nakikita nyo po yung mga bubo, yung po yung chocolate na kinat-cut po natin para at least kung maluto man yan, baka may sama siya matunaw, no? Sige po, kita-kita ulit mamaya para sa magiging finished product po ng ating po chocolate cake with Snickers po, no? Okay, salamat po. So ayan guys, naka-set up na guys yung ating pong oven. Ilalagay na po natin ating pong chocolate na i-bake yung cake. Ayan po, lagay po natin dahan-dahan. Ayan guys, so ngayon po habang naka-setup na yan, hintayin po natin siya 40 to 45 minutes. I-set up ko na rin po yung aking timer para po sa ganun ay alam ko po siya, no? Tapos medyo inahan po natin ng konti yung ating pong apoy.
Ayan guys. Okay, see you po. Mamaya, hintayin po natin siyang maluto. Within 40 to 45 minutes po. Okay guys, habang hinihintay po natin yung binibake natin cake, ito naman po ay yung chocolate na ilalagay natin sa toppings. Tutunawin po natin siya para pagka luto na po yun, ready to ano na po siya, no? Itong atin po ilalagay na chocolate. Okay, sige po, hintay-hintay lang po tayo. See you po mamaya. Salamat po. So this time guys, i-check muna natin, no, kung ano na ang sitwasyon. So ayan, nagiging medyo okay na siya guys. Pero tingnan natin, patagay ko hindi pa siya luto kasi medyo may mamasa-masa pa. Masa-masa pa yung ano niya. Mamaya tusukin natin guys kung anong sitwasyon na sa loob ng ating pong binibake. Okay, while ito ay natutunaw na, yan yung tatapos natin mamaya. Ayan guys, i-check natin siya ngayon kung luto na siya. No? Medyo umalsa na siya, tutusukin natin. Ayan, pagka may sumama, nabasa-basa pa, ibig sabihin hindi pa siya masyadong luto. So, ayan po, kita nyo naman, medyo may basa-basa pa. Ayan guys, i-check na natin kung okay siya. Actually nangitim na yun sa taas, pero hindi po yan sunog. So ito po yung pagtusok natin, no? Tutusok natin ulit. So wala na po siya guys, luto na po yan, no? Pwede na yan. Yung po nakikita nyo medyo basa-basa, yun po yung Snickers, yun po yung chocolate na nilagay ko. Okay, okay na po siya. So mangyayari ngayon guys, i-off na natin yung oven natin, and then pagkatapos ayan, na-off na, i-aakit na natin siya guys para ilagay na natin yung toppings. Ayan, paanuhin natin ng konti, tapos ilagay natin yung toppings. So ayan guys, habang mainit po siya, ilagay na natin yung sinasabi ko pong toppings na tinunaw natin kanina. Ayan. So matutunaw din yan kasi nga mainit-init po yung ating cake. Ayan guys. Okay. Halos wag po kayong mag-alala guys, hindi po pumutok yung ano natin. hindi po pumutok. Nagluluto po si Ate Logie ng tinola. Ayan guys. Okay. Tignan natin, ha? Ito ay chocolate din na tinunaw, niluto siya para matunaw. Tapos yun yung usual na nilalagay sa toppings ng mga cake. Huwag masyadong makapal kasi baka pumayag. So mamaya guys, balikan natin pagkatapos lang guys, ha.